Magandang araw po sa inyong lahat mga ka-review at welcome back sa ating munting channel, right? At eto na nga, mula po sa ating paboritong news files mga ka-review, Congressman Marcoleta, na bistado na ang tunay na pakay ng Amerika. Yan mga ka-review, patungkol po riyan ang ating bibigyan ng reaksyon, komento, o kritisismo man, no, kung meron man po, right? Pero bagong lahat mga ka-review, kung bago ka pa lang po at di pa nakapag-subscribe sa ating munting channel, please don't forget to subscribe at i-click na rin po ang bell notification para updated ka po sa lahat ng na-upload nating balita araw-araw, okay? At eto na nga, Pbbm, Deli-Kado, yan, sekretong plano ng US, ibinulgar na, Amerika, bistado na. Yan mga ka-review, sama-sama at sabay-sabay po natin pakinggan, panoorin at bigyan ng reaksyon, komento o kritisismo man kung meron man po ang balitang ito. Eto na po. The United States did not do its obligation. The United States is obliged to help us so that we can achieve that capacity to resist armed attack. They have not done this in 70 years. Congressman Marcoleta may banat sa US sa hindi pagtupad nito sa obligasyon nila sa Mutual Defense Treaty sa pagitan nila at ng ating bansa. For 70 years nga daw ay hindi man lang tayo na ipagtanggol sa any armed attack or external aggressor. Dapat nga daw ay i-pressure na natin ang US na tumupad sa usapan at mangyayari lang ito kung i-amend na natin ang Mutual Defense Treaty na yan. Hindi naman tayo na ipagtanggol ng US. Oo, nagbibigay sila ng mga assistance sa maliliit na aspeto. Pero ang kapalit naman, sila ang mas nakikinabang sa ating bansa. Napakadami na nga nilang sites dito. Pag nagkataon na magkagulo tayo, tayo naman ang kawawa at nabisto rin ng Amerika na hindi naman pala mga refugees ang gustong ipadala dito sa Pilipinas, kundi mga Afghans employees ng US. Bakit daw sa Pilipinas pa? Bakit hindi pa daw sa mas malapit na bansa kung hindi naman pala mga refugees ang mga ito? General Mata, from the perspective Grabe po mga ka-review Hindi pala mga refugees kaya nga ipapadala dito kundi mga Afghan employees. Nako. Baka pagbabakasyon lang dito ni Biden ang mga ito, di ba mga ka-review, sige magbakasyon muna kayo sa Pilipinas. Nako po talaga ito na lang po no, isipin natin mga Pilipino. Pag tayong mga Pilipino ang pumunta sa ibang bansa, di ba? Ang trato nila sa atin ay worker, di ba? Mga worker agad Pero sa palagay niyo po ba pag itong mga Afghan na ito, na mga employee pala, pag pumunta dito sa Pilipinas, di ba? Mga turista ito. Ituturing itong mga turist. Nako talaga, ano ba talaga ang magiging benefits no ng Pilipinas kung sakasakaling tatanggapin natin itong mga Afghan employees na ito na pinapapunta dito ni President Biden, no, mga ka-review ng Amerika. Ano ba ang magiging benefits? Yan mga ka-review, kung may alam po kayong benefits ng Pilipinas na maaaring ikaganda ng Pilipinas kung sakasakaling tanggapin natin ang mga Afghan na ito, di ba? Alright mga ka-review, i-comment nyo lang po sa baba para at least alam natin kung ano po ang inyong nararamdaman sa issue ito. Alright, eto na, pakinggan po natin si Congressman Marcoleta. of defending our country from external armed attack, do you believe the Mutual Defense Treaty between our country and the United States needs to be revised or amended? Your Honor, the Mutual Defense Treaty between the Philippines and the United States
has been existing for uh, a long time, and due to the, on my personal opinion, Your Honor, due to the uh, developments in the strategic environment, there could be necessary changes to the Mutual Defense Treaty, but that would be subject to the discussion between the two countries, Your Honor. I ask this question, General, because under Article 2 of the Mutual Defense Treaty, it states that in order for the parties to achieve the objective of the treaty more effectively, the parties, by self-help and mutual aid, by self-help or separately and jointly, by self-help and mutual aid, must maintain their individual and collective capacity to resist armed attack. So, as you said, this mutual defense treaty was agreed between the parties in, I think, in 1952, meaning to say it's already 71 years old. In your own assessment, is the Philippines capable of resisting armed attack, for example, coming from mainland China? Sir, on my opinion, sir, the Philippines cannot defend itself against aggression from external threat, in particular the People's Republic of China, because of the very limited capability of the armed forces of the Philippines. You, General, that is why I think the defense treaty has not achieved its own objective, because the objective is for the parties, either by self-help or by mutual aid, should maintain their capacity, both of them, either individual or collective capacity, to maintain, to resist armed attack. And considering that we have not achieved that, the United States did not do its obligation. It is supposed to be a mutual aid. The United States has no problem of defending itself, probably from any aggressor. But under the obligations in this treaty, the United States is obliged to help us so that we can achieve that capacity to resist armed attack. They have not done this in 70 years. Am I correct, Mr. General? Yes, sir. Yes, Your Honor. So, what do you think we should do to pressure the United States to do its obligation under this treaty? Ngayon, At eto namang mga refugee, mga ka-review, ay hindi pala refugee, empleyado pala ito ng Amerika. Pagbabakasyonin din sa Pilipinas, mukhang sa palagay ko lang, mga ka-review, mukhang sobra-sobra na po ang pinapabor natin sa Amerika, mga ka-review. Mukhang sobra-sobra na po, at ewan ko lang kung may binabalik ba, baka pansariling interest lang ang binabalik, no? Hindi interest, kakarami. Yan, talagang mahirap po yan, mga ka-review, pag
sariling interest lang yung gusto mong mangyari, diba? Pag ganun, hindi na yun malalaman ng sambayan ng Pilipino. Parang naka private contract, diba? Talaga, Who are the Afghan applicants? Sila yung mga tumulong sa US nung sila ay may presence pa sa Afghanistan. Many of them were their translators and so on. However, but most of them, one way or another, including their families, have helped the United States during the time of their conflict there. So, medyo may slight ubo. Thank you very much for those telling me na get well. Okay. Actually, may water naman ako. So, kailangan yun yung mga yun yung mga facts that were established was that yun nga, these Afghan applicants are mostly friends of the US plus their families because tinulungan sila during the time na may US presence pa sa Afghanistan. And they did so supposedly at great risk to their lives. And the US troops or those who were the US presence when they pulled out, like they did when in Saigon before, when they pulled out, they had to leave behind these people, and some of them may have suffered greatly because of their connection to the US troops when they were present in Afghanistan. So, base sa US law, kailangan ang processing nila is in a third country. At na apparently, ni-request ng US na sa atin ang processing nila. So, bakit nagkaroon ng US presence sa Afghanistan? The same reason why there was a Russian presence in Afghanistan. Tika, mahaba yung history na yan. I think we should have to set aside one period, and I might have to consult muna si Sas also on that one. Yung knowledge ko on that right now would be too sketchy for it to have any value. So, double research ko muna and magkukonsulta muna ako doon sa ibang mga eksperto bago natin i-discuss yung history na yun. Alright. So, ako maingay, it's because I'm on EDSA. Anyway, so US law dictates that the processing will be in a third country. Third country meaning it's not in the country of origin of the persons who are applying, and it's not in the United States. Now, yung question about why it should be in the Philippines was not answered. Kasi tinanong yan ni Senator Amy at ang sabi, of course, ni Ambassador Babes and ni Secretary Manalo is that they will ask this of the US when they do get to talk, when they do get to talk to them again. Okay, sabi ni Charlie Whiskey, please don't use all caps. Yes, we will discuss the Vietnamese boat people later on. Alright? Ito lang naisip ko mga karibya. Sino po ba talaga? Sino po ang pasimuno? Or sino ang kinontak ng US para patirahin dito yung mga refugees, no? Kasi posible po kasi nga 'di ba? Hindi natin maiwasan na isipin na nagkakabayaran, magkakabayaran or something na ganyan, 'di ba? Mga ka-review para patirahin yan dito kasi 'di ba? Ano naman ang magiging benefits ng Pilipinas kung titira yan ng mga yan dito, 'di ba? Magiging trabahador ba sila? Dito sa Pilipinas? Turista ba sila? Ano ba sila? Yan nga po yung sinasabi ko eh. Kasi pag tayo mga Pilipinong pumupunta sa ibang bansa, trinatrato po tayong mga trabahador, kalila, kung ano-ano pa, di ba? Special naman itong mga ito kung pupunta lang dito sa Pilipinas na wala lang, di ba? Yan pong naiisip ko eh. Ano po ang magiging benefits ng Pilipinas sa pagtanggap, pagpapatira ng mga Afghan refugees dito sa Pilipinas, di ba? Nako. Compensated for that, by the way. And those were economic refugees. Alright. Yung sa Vietnamese, refugee status po sila. Itong Afghan applicants, they are not refugee status. Sabi na yan very clearly. So, bakit importante ang refugee status? Buti naman din natanong mo. Okay, anong refugee status? Kapag ikaw nag-apply ng asylum
or you're how do you call this, fleeing a country where you are subjected to oppression, danger to your life, etc., for most likely for your beliefs, then you can be classified as a refugee. When you seek uh, to ano to escape from that oppression, then refugee ang status mo. What are the rights of refugees? Mayroon yung primary right dito, yung tinatawag na non-refoulement. It's spelled N-U-N-O-N, refoulement. Okay, so but it's French, so it's non-refoulement. At least that's how my professor pronounced it. I hope I'm saying it right. Para dun sa mga magaling o bihasa sa wikang Pranses, i-correct niyo na lang ako kung mali ako. Okay. So, ang non-refoulement means that you cannot return them to their country of origin, particularly if there is danger of oppression or loss of life or danger to the person in the country of origin. Hindi ka pwedeng isole. Okay? Also, may rights din universally to citizenship, but there is no obligation for any country to give that citizenship. What you cannot do is render a person stateless. So, niliwanag yon yung na hindi sila refugees. Now, how does that affect it? Yung mga pupunta dito for the processing of their special immigrant visas are not to be considered refugees. No, Mrs. Ellen, not even economic refugees. Pero ang tanong ni Senator Amy, and therefore, what is their status here? What visa are we going to give to them? Diba? And are we obligated to give them a visa? Okay, so this raised a question. Sino ang magve-vet ng mga pupunta dito sa Pilipinas? And what visa are we going to give to them? What status are we going to give to them? So, tunnel. Okay. Hindi rin po ito nasagot. Kasi ang sabi is, so, ibig sabihin, they will be processed twice. Saan po gagawin yung pag-vet sa kanila for purposes of issuing a visa for entry to the Philippines? Diba? Hindi naman sila turista kasi hindi naman sila pwedeng umikot-ikot. So, what do we give them? A special temporary residency status, limited movement, and so on, subject to certain conditions. Sabi ni Datu Ron, sino ang magagastos sa pag-stay nila dito? Yun na nga mga ka-review, sino po ang gagastos? Pag Pilipinas po ang gumastos, talagang magwawala ang ating mga kababayan. Kasi isipin mo, marami po ang nagugutom, marami po ang walang tirahan sa Pilipinas. Tapos, eto, pati papapasukin mo mga ito ng, di ba? I-accommodate mo. Bibigyan mo pa ng security. Yung mga kababayan niya natin na hindi na masiguro ang seguridad Naku, malaki po talagang palaisipan ito pagka Pilipinas ang gumastos dito sa Pilipinas. Well, according to Ambassador Babes, the US will spend for the costs. Ang tanong, magkano yon? And have we determined what the costs are? Yun na, mga ka-review, baka nga may commission na diba? Pag US naman po ang gumastos, diba? Siyempre dadaan yan sa Pilipinas, sa gobyernong Pilipinas. Siguro ko dito na masusubukan. Diba? Yung mga official dyan baka magkaroon ng mga komisyon. Nako. Hindi pa rin po alam yan. Sabi ni Ate G, pambihira ang gobyerno natin, ang daming katutubo na mahirap at walang bahay na matino, hindi matulungan ng gobyerno, pero mga Afghans, all the way ang gobyerno. Isa pa yon. Sabi kasi ni Secretary Manalo, it's just an idea proposed by the US.
Pero sabi ni Senator Amy, but that's not what Ambassador Romualdez said. In fact, Ambassador Romualdez gave her the impression na nagne-negotiations na o nag-negotiate na. At hindi pa malinaw kung ano, maraming mga bagay na hindi malinaw. Ngayon, nakapagsalita din si Attorney Mike Poa of the Department of Education. Siya po ang kinatawan ni Vice President Inday and who gave his opposition or the opposition of the Department of Education because they were consulted for their opinion on this matter. And sabi nila, hindi sila sang-ayon because of the security risks. Okay. Sino yung nagtatanong ng non-refoulement? Sabi ni Tej, non-refoulement, pag denied ng US, sa atin matitenga. No nga, that's why they were very careful. Sinabi at ni-reiterate ni Secretary Gibo that there is no refugee status. Kasi once magkaroon ng refugee status, may non-refoulement na. So, and we cannot do that. We cannot house them because the agreement is only temporary. So, kailangan liwanagin yung provisions na yon. What happens to these visa applicants should their special immigrant visa be denied by the US? Diba? Ang bibigay rin lang natin, hindi rin maliwanag, ano yung status nila dito sa Pilipinas, anong visa ang ibibigay natin, saan sila magstay, and so on. So, yun mga ka-review, diba? Saan daw mag-stay? May ako eh. Kay Senator Tolentino yata yun. Sinabi niya nga, pwede naman daw sa isang island dito sa Pilipinas tirahin, di ba? Nako po talaga, diba mga ka-review? Di kaya ma-discriminate nito ang ating mga kababayan na mga katutubo, yung mga walang tirahan. Di kaya ma-discriminate sa gagawin nyo yan. Dapat unahin po natin yung ating mga kababayan, mga ka-review. Kayo po ba mga ka-review, hindi po ba kayo nasasaktan? Hindi po ba kayo nagagalit sa mga nangyayaring ito na gustong patirahin dito itong mga Afghan employees? Nako. What can we, kasi that's housing, food, education for the children who will be staying here and so on. So what are we giving them exactly? Sabi ni Feb, bali pala mga ka-review, kompletos recados pala ang gagawin, ang ibibigay dapat sa kanila parang komunidad talaga, may simbahan, may may school, diba? Kasi para sa kanilang mga anak. Jusko po, kung titingnan nyo lang ay nako, marami pong kabataan ang hindi nakapag-aral dito sa Pilipinas, mga ka-review. Lagi po natin ikukumpara para hindi po tayo nalilito, mga ka-review. Kung ano man po ang ibibigay ninyo sa kanila, tingnan nyo rin po kung naibibigay ba ng tama sa ating mga kababayan. Maria, kailangan po nila ng security kapag ganon, attorney, kapag dito sila sa Pinas. So, if sinong gagastos, yun na nga, ang sinasabi nila, it's the US. Sabi ng PNP, they will be ready naman just in case they are called upon to provide that security. Ngayon, as it turns out, hindi kasi nung una maliwanag. Magko-process tayo ng about 30,000 to 50,000 applicants. And they will be arriving in... Yan mga ka-review, 50,000, 30,000 to 50,000 nakatao. Aray ko po. Meron lang isa dyan na, diba? Diba mga ka-review, kung meron lang dyan isang masamang motibo sa Pilipinas, diba? Wasak na
Oh, problema na ng Pilipinas yan. in batches, allegedly monthly of about 1,500 and so on, number of applicants coming into the country every month. Wow. Hindi, ang tagal. Sabi ni Senator Amy, and how long will they be here? Mhm. Now, ano yung difference nga? Now, ito makikita natin uli, yung difference between the Vietnamese refugees who are actual refugees and the Afghans who are applicants. Applicants lang of special immigrant visas to the United States. And dahil wala sila sa US, hindi mag-a-apply yung non-refoulement sa kanila din sa US. So, tama din naman yung mga tanong tungkol dun sa bakit ginagawa ng US nito sa atin. Well, first of all, sabi nga naman nila is that yung batas ng US says na hindi pwede sa kanila yung processing. May batas sila. But ang tanong ni Senator Amy, but why the Philippines? Pakistan is certainly nearer to Afghanistan, and there are also there's also US bases there, or a US base. Diba? So, hindi rin ini-explain why we are being singled out to be the stopover point. Ang sabi lang ni Ambassador Babes, it's an idea. The US requested it, baka sakali, and so on. But obviously, it has gone beyond ideas kasi kahit ang DFA ay nag-conduct na ng consultations with other departments, kung kaya't nagbigay ng opinion si Attorney Mike Poa of the Department of Education. Ayan mga ka-review, ano pong yung reaksyon, komento, kritisismo kung meron man po, no, about dito sa issue ito. Nako. Mukhang tama talaga si VP Sara ng mga ka-review na wag na lang papasugin o wag patirahin dito sa Pilipinas ng mga yan. Kasi nga po, marami po tayong, kasi parang nadidiscriminate sa tingin ko lang sa pakiramdam ko lang to mga ka-review parang nadidiscriminate ang ating mga kababayan, mga katutubo, no? Kasi imbis na unahan sila sa kanilang bansang sinilangan, sarili nilang lupa, diba? Lupang pinubuan. Ang makikinabang patuloy, mauunang makinabang yung mga ito, diba? So yun mga ka-review, ano po ang inyong reaksyon sa naging balitang ito? I-comment lang po at mga ka-review, kung bago po lang dito po nakapag-subscribe sa ating channel at i-click na rin po ang bell notification para updated po sa lahat ng ina-upload na balita araw-araw. So pala kung sa po mga ka-review para mas marami pa pong mga babae natin sa ang mga panood na makabuluhang pag